Refresh and smooth glow skin, hydrate your face all day long. Dito nga sa DIY na ginawa ko, hydrating facial toner, gagamit ako ng rose water gel, glycerin, distilled water. Sa rose water gel nga, 1 teaspoon nga ang aking nilagay. At 1 teaspoon glycerin oil. Dito nga sa dalawang ito, nagbibigay brighten, rejuvenate, mukhang glowing ang balat, makinis at malambot. Dahil ang rose water, glycerin, maganda mag-maintain sa balat ng stay hydrated at nilalak nito ang moisture. Tapos, naglagay ako dito ng distilled water, 30 ml. Haluin lamang ito para mas makita ang tamang texture at balance na ating kakailanganin. Sobrang refreshing, lalo na ang rejuvenate nito para sa balat, glowing skin, makinis at kapansin-pansin ang datingan. Maganda gamitin na stay hydrated itong facial mist toner na ating ginawa. Gumamit lamang ng bulak, kahit pang araw-araw lamang. Sobrang ganda ng effect lalo sa balat. Sa texture niya, refreshing at cooling effect. Tumutulong mag-alis sa mga dumi o yung ayaw natin sa balat. Nagbibigay brighten at kinis lalo na yung benefits na meron itong dala. Gamitin lamang pang araw-araw o kahit pa-expose sa makeup, pwede mo tong panglinis na binabalik sa moisture, stay hydrated ng ating balat. Magandang pangalagaan, gamit lang ito. Follow, subscribe for more skincare.